lokal. 911, where's your emergency? Nangrugin nga ang operator muna ang 911 Command Center dito probinsya ti Ilocos Norte iti Marso 14, 2026 ang masarakan sa Ciudad de Batak. Sigun ka ni Fire Superintendent Roxanne S. Parado, Provincial Fire Marshal ti Bureau of Fire Protection Ilocos Norte, apito ti maipasdek ang 911 Satellite Command Center ti Intero a Pilipinas. Inbata ni Ms. Parado, ano kasano iti plaster ti 911 sa J America ket kastamet ti plaster na ditoy do sa dino may sa iti service provider. Lucky for Ilocos Norte dahil napili po yung probinsya natin na dito ma-establish yung isa sa 7 na mai-establish na unified enhanced 911 sa buong Pilipinas. So, dito po sa atin, we will able to finish the establishment of the facility within the given timeline. So, nag-start po siya noong December and expected po talaga na maging operational to by March. So, nagawa po natin yon. This is a unified 911. Same po doon sa mga nakikita nyo na abroad na setting. Same service provider actually, same system po. Kabayatan na kung nati opisyal asaan laing nga iti fire emergency iti sungbatan da babaen iti tawag na duket di amin tawag ang mainaig iti emergency. Pag yung tumawag, kahit sa telephone or direkta po yun na pumapasok sa computer and through the satellite nakikita po actually yung location kung nasaan yon. At the same time, it is a unified. So, hindi lang po to yung tawag na ini-entertain dito or tinatanggap is about fire emergencies but all kind of emergency calls po. Tapos binabato natin doon sa concern na frontline agency kung sino po yung dapat na mag-responde. So, we had it go live last Saturday. So, ibig po sabihin ng go live, operational na po siya. Mainaig iti daytoy kun ni Ms. Parado nga iti hagdama ket digiti na kay smart line ti mabalin at tumawag ti libre a 911 nga manarimaan ti panakasarita dati globe tapno iso amin ket mabalin at tumawag ti nasaw a 911 para ti IFM News. Idol Rin Santos, Tatak IFM.